One, two, three, go. Hey guys! Hey guys, welcome back to my channel. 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 Hey guys! Welcome back to my channel. And today, kasama naman natin ang aking daddy, si Daddy Brent. Hey! So ngayon, syempre, nakaisip kami ng video idea na may-makeupan ko si Daddy. Tapos, ayun lang. Kinakabahan ako. Thanks so much for watching this video. Masakit ba? Hindi masakit. Okay. Ay, may mga nagtataka kung bakit Brent yung pangalan nilang dalawa ng kapatid ko. Hindi ito si senior at hindi rin yung si junior. Merong middle name si... Ay, middle name. May second name si Choco. Si Daddy Walay. Brent lang talaga. Si Soy may Miguel. So, i-flip natin yung viewfinder para hindi niya makita. Hopefully, mag-focus kami all the time. Gusto ko yung... Kinakabaha! Gusto ko yung gamitin mong makeup, yung mga high-end Ayoko ng mga... Oh my gosh. Ano ba yun? Puchi-puchi ba yun, mami? Puchu-puchu. O, ayoko ng mga puchi-puchi, divisoria, ganun. No. Hindi naman nakarami ng divisoria. Okay. Gusto ko yung... high-end mga makeup niya, no? Okay. Gusto mo ba Maybelline, Revlon, Char? Charot. Anong gusto Hindi kasi mo? baka mangati yung skin ko pag Hindi mga... yan. Ay, nag-shave Okay. pala si Daddy. Hindi Oo. lang halata, pero nag-shave siya kasi dami pang mini-minis. Sige. Pero yan. Nag-shave siya para sa ating lahat. Tapos lagi ko siya pinagtatawanan kasi pag ay, pimple to Daddy. Hindi ko alam ngayon lang lumabas yan eh. Kanina sa Grab. Wow, grab. Tapos lagi ko siya pinagtatawanan kasi kapag wala siyang balbas kasi mukha talaga siyang babae. Okay. Kaya nga... So, magpa-primer muna tayo. You know what? Anong gamitin mo? Pore Master Sebum Control Matte Gel by Aritong. Pwede na yan. Bakit high-end yung tunog? So, ano ang gusto mong look? Like, gusto mo ba ng smoky? Gusto mo ba yung neutral lang? Gusto mo ko ba yung... ng blue, ng green, ng Roji Bib? Roji Bib. Ano ba yung Roji Bib eh? Gusto ko yung pag natapos, ang itsura ko parang, yung mga simpleng lang. Gusto mo bang diva ganun? Hindi ko Beyonce. Ayokong ganun. Ayokong diva. Gusto ko yung lang. Ilang kapal na ng kilay mo, Daddy. Kailangan natin siya i-concealer. Ay, okay. Pero walang shave please. Walang mangyaring shaving Masakit yun. So, ito naman for the foundation, Wet n Wild Photo Focus Foundation. Hindi ko alam kung ito yung shade ni Dad, pero... Mga look ko after, dapat mga Jennifer Connelly, mga ganun. Sino yun? Megan Fox, mga ganun. Megan Fox. Mga ganun. Okay. May pintura Ano ba yan? Pintura. Boysen? Boysen, thank you Pag, Ano ba yung Western style ba yan? Try Western style. Kailangan ba yung... Ginawa mo. Kailangan ba yung... mamaya pa yun. Mamaya ba? Okay. Kilala mo si Don Zulueta? Yeah. Naku, Daddy, malayo. Charot lang. Alam mo bakit Don Zulueta? Bakit? Kasi puyat Don, di ba? Bad jokes. Ay, di ko pala ako makeup artist. I-disclaimer lang po natin yan. Hindi ba yun? Trip lang po namin to. Daddy, tingin ulit sa taas, Daddy. Ayun. May sure na ba ako? Angelina Jolie? Gusto ko pa din yung mga favorite actor ko, pwede ba? Sige. Kailangan ka ba nila, be? Hindi. Tinext nila ako kahapon. Sabi nila, are you in the Philippines? Are you the Philippines? In the Philippines! Are you in the Philippines? Oo nga, ano ba yung I believe na yun? Nalilito kasi naman ako, I believe ba yun? Pikit. Ay, tingin ko hindi. Pikit! Hindi ako pwede yata siguro dyan. Kasi pag tinanong ka, di ba, kunyari, anong tawag sa pambansang Ibon. ibon? Maya. Maya. I believe. Igil. Di ba Igil. igil? Agila, change. Maya. Hindi, anong sabi ko, I believe? Tatlong Description. Okay. I believe ito ay isang ibon. Okay. I Ito believe ay lumilipad. At I believe ito ay nagsisimula sa letter A. Ang sagot ay agila and I thank you, ganun. Ayun. Ano ba yun? O sige, bigyan niyo ako ng isang tanong. Mamaya. Sagutin ko kayo. Pero pala akong kaibigan dito sa Pilipinas. I-relax mo na. Okay. Meron pala akong kaibigan dito sa Pilipinas na magaling. Pwede kayo magsalita, Daddy, na parang poker face. Meron pala akong, gano'n Kato na to!
Gano'n na. Gumagalaw yung ano mo. Okay, using this Maybelline Fashion Brow. Wow! Woo! And I believe, medyo swabe lang siya. Getting this Morphe Dare to Create 39A palette. Daddy, this is a whopping 2,500. Talaga? Yeah. Pesos? Yeah. Mura. Gusto ko yung mga style ano lang, mga Sandra Bullock, mga ganun style. Daddy, pili ka na lang ng color. Ayan yun yung makintab na yun. Kaya nung ginawa mo kay Choco to, inaantok na siya. Now you know. Eh ako, inaantok na ako, pero hindi ako maantok-antok dahil kinakabahan ako. Pinagpapawisan nga yung ilong mo kanina eh. Pinagpapawisan mo rin ba yung uling mo? Oo, Daddy, dito dalawa. Mukha naman akong Hollywood. Actress. Halloween? Hollywood? Akala ko Halloween. Sorry. May yun tayo yan, cotton buds. Bakit? Sabi ko, mukha na ba akong Hollywood actress? Sabi niya, Halloween. Hindi ko lang narinig eh. Winged. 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 Ano yun? May pakpak sa may liner? Oo. Ay, sa dulo ganon? Lagyan mo ko ng ting! Mga ganon. Ano yung king? Ting! Ting! Yung sa ganon. Yan. Okay. Mga parang mga 1960s. American 60s. Hindi mo naman nakilala na naman. Hindi ka pa rin buhay nun eh. Ito yung gagamitin ko ever bilhin na EB Advance. In the shade Baked Fig. Parehas na itong may blush at saka may contour. Tchanar! Masakit ba yan? No, sa cheeks lang today. Here. Yung contour mo dapat yung papanibisin yung mukha ko kasi malapad yung ano ko. Malapad yung cheek ko. Hindi. Hi, Choco! Wow! O, sumingit ka muna doon. Choco! Ano yung putik yan? O grasa? Uling. Charcoal. Wow! Si... maligo. Maliko ka. Wait lang. Dito ko muna. Sumilip ka lang muna. Suportahan mo muna ako dahil hindi ko na alam kung ano nangyari eh. Okay. Yung face... Ah? Hindi pa mag-muslit sa natin pinto. Yung finished product! Dilat ka di, tingin ka diretso sa akin. Gusto mo ikaw na lang ako na dito? Hindi ko alam yan. Alam yan. Okay. Ano ba yan? Eyelash curler. Alam ko flies eh. Alright. Hinipit mo yung balat ko eh. Baka maging ano yung balat ko? Yung balat ko. Choco. Di ba sakit, di ba? Imbis na yung... Ano ba? Pilikbata yung gumanon. Yung balat ko yung gumanon eh. Yung gagamitin kong wig, yung ginamit rin ni ano? Ni Soy. Ni Choco. Hindi pwedeng magkaiba. Wala na akong wig di. Ito lang yung wig ko. Sabi ko na nga ba, kaya nga nakatingin ako doon ng wig sa Tridoma eh. Sabi ko, ito yung bagay sa akin eh. Ay, wait. Yung kamay ko, wait. Lamig ko muna. Grabe ba na talaga pag 45 years? 44 naman. Weh! Sa August, Sa August pa! 45 ko na. Sa August pa! Ano ba? Lalagay ko yung falsies kay Daddy para makabawi tayo. Wait, anong brand yan? Divisoria. Sandali, paano tatanggalin yan pag kinabit mo sa akin yan? Gaganon lang natin mamaya. Gaganon lang natin. Pag inilamos ko, tanggal na yan ha? Oh yeah. Mapagising ko bukas ng umaga, di siya pa yan ha? Tapo ko yan. Hi! Shoutout to Snow for sponsoring my facial mask. Hindi ako nanonood ng mga tutorial mo ha, kaya... Weh, Hindi. lagi mo pinapanood This is something new to me. tutorial ko eh. Kabila. Pero panoorin nyo yung mga tutorial niya ha, kung gusto nyo yung mag-iba yung itsura nyo. Mag-iba yung... Hindi ko na naiintindihan. Problema yata yung... Wala naman problema sa ilong ko, di ba? Ano naman? Okay naman. Tapos Hindi mo kailangan lagyan dito sa gilid ng papaangat na Nilagyan ko na. Okay na? Yeah. Thank you. Okay, lipstick. Ano gagamitin mo? Ito, Wet n Wild! Sino yan? Wet n Wild. Okay. Mahal to, 300, 400 to. Saan nabibili yan? Sa SM. Daddy! Hindi Ano ba ko lipstick? lalagyan. O, ganyan lang, ganyan. Normal lang. Oo.
Maliban kasi dun sa Yung lips mo kasi pang Batman eh. Nakakatawa yung lips mo, dati mukha mo din kasi. And then yung lips ko, pang ano yan eh. Di ba, lagyan mo ko maskara ng Batman, di ba? Di! Ngayon. Dad, Hindi mo kilala si Christian Bale. Nag-Batman yun, baka ba? Ay, no, hindi! Para sobrang laki na ulo ni Daddy, di kasya yung wig. Oh, ayan din. ay gusto ko to. Tingnan nga. DLK yan, kay Ann Curtis yan. Ano ako? Di! Normal lang. Yun na naman ulit yung kanina. Di! Para palagi ka may binabala. Para palagi ka may binabala. Hindi pa isa lang. Ano lang. Sorry. Sorry Ito, ah. marunong to. Ayun. Isa lang. Gano'n lang. Oo. Di kasi hindi pantay yung taas tsaka yung bottom lip mo, kaya pag nagano ka, Oo nga ang siya, lagpas dito! mana nga yung lips mo sa kanya, o tingnan mo. Daddy, may problema ako. Kasi nga sa sobrang laki ng ulo, hindi ka Ipatay siya mo yung... na lang yung wig. Asan na ba yung wig, Soy? Andyan na. Ayun ko, gusto ko standard. Pasok mo yan. Ay mga locarets ha. Potato head. Huwag kayong tumawa dahil hindi magkasya sa akin yung... Stockings yan eh! Paano kakasya sa ulo ko yan? Stockings yan. Hindi, this is a wig cap. Alright. Ba't hindi yung kulay niya yung iba? Ano to? Hindi nagpaano? Nagpakulay? Hindi, style niya talaga yung ganun talaga kulay niya. Di mo? Close, di ba? Hindi talaga matagal. Close, di ba? No? Ting! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Ba't kayo tumatawa? Ibig sabihin, anong ano? Wala, maganda. Ha? And I believe. Wala ba tayong ano dyan? Like flower crown? Daddy! Ay na, tingin na lang sa camera. Tingin na lang sa camera. Wait lang, lalagyan ka na. Lagyan. Nakita yung wig ka. Nakita yung wig ka. Masyado. Wow. Ang ganda ng... Bagani. Bagani. Sinabilyan. Di dandan! Huwag matanggal! Jing. Jing. Say your prayers, little one. Don't forget my son to include everyone. Yeah! So, akin na ba man? Hindi ko na lalagyan na kung ano-ano Wag pa. na. Okay. Okay, so, excited ka na ba? Ay! Anong gusto mong pangalan mo? What's your... Riri! Aso yun eh. Favorite mo yun, di ba? Brentita. Brenda. Brenda! So, let's meet Brenda. Ano gawin mo? I-reveal ko. Okay. Grabe si mama. Search mo na in the Sandman. Game, Daddy. Okay. 1, Mamaya. 2, 3. Gawin kang ganyan. And I believe. And I believe... Ito ay isang... Ano mo ka lokasyon? Ay, anong pambansang ibon? I believe... Meron siyang feather. Yan, tatlo. Ayan. Na phrase. I believe lumilipad siya. I believe dumadapo siya sa puno. Okay na yan. I believe maliit siya. Eh? Maya. Ang sagot ay ligwak ganern. Okay. Agila. Hindi ba yung pwede? Okay. I believe malaki, lumilipad. Agila kumakain ng tao, kumakain ng lahat-lahat. Nalagyan ba yung Parang yung sa ano, sa mga nakakatakot. Oo, daddy tama na. Daddy tama na. Parang yung mga nasa asylum. Dali, ano kinilabasan ng itsura ko? Ayan. Mukha kang Chucky. Sabi kasi ni Mama, dagdagan ko yung blush on mo eh. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. And thank you so much, Brenda, for coming to my video. You're welcome.
Thank you guys so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan kagagan from me. Hala, nakaganon talaga siya, ma. Bye! Daddy, naga mo na yung trabaho ko. Ay! Kalokohan. God. From me. Bye! Thank you so much for watching this video and we will see you on our next one. Bye!